Oh, hayo, gininayo ka kamsat. I'm getting ready to go to my farm. Nag-social mo English. Apana di taltalon. Pupunta ako sa bukid. Pupunta ako sa bukid, ika'y susunod. O, sino nakakaalam sa kwento na yan? Pupunta ako sa bukid, ika'y susunod. Pupunta ako sa garden ko kakabsat, may nabasa ako. Nagmayat nga talaga ato eh. Ti panagot utak na nakatabtaba ti utak na ato nga kabsat tayo. Panana ni Kati. O kininana your honor. Panagmumulan. Nakapatang twister. Lumaki din po ako sa farm. Baka hindi ka rin nakapag-aral, Kati. Kasi lumaki ka sa farm.